Sabi ko pa kanina, talagsala na mga piyesta kinapundan ng duhay Kongres ng Asamblea kinahanglan sa mga dalawang kainin. So, pagkakada ng kalahuran na atong Congresswoman, masayo yun na hingkuratsa in-adan iyan kung kamot sa partner Honorable Rafi Asimbias. So, alamos na, isusunod ng mga sayaw at ikaduha na congressman. Okay, this is live Kinapundan Eastern Samar Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.
Salamat, Mayor Rafi Congresswoman Maria P. Abunda. Sa mga pagsayo ni Congressman Nonoy, ani-ani natin mga bisita. Itong masayaw yan na Brigadier General Alexander Cabales, kapanisan ni Board Member Christy Liadaw. Ngan ang asawa liwat ni Board ni General Cabales, Imam Rebecca Cabales, kapanisan ni Mio Roy Adol. Para sa please. Okay, this is Waray TV, Kinapundan, Eastern Samar, Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.
Okay, maraming salamat, Amigo Roy, Adon, and Madam Rebecca Cabales. Ngayon, ang aton isang congressman nga nagmamayuyo ihapon Eastern Summer in Masayaw, Aliaga Padis, ang mabaysay nga Mayor Hanhiwan, Mayor Annalise Gonzales Juan. Ang matibagsik ko rin nga sunada.
Thank you, Dr. Noyson and Mayor Annalise. Pasayo na ang mga bisita naman. Another homegrown general, inihagiwan Major General John Dorado, kapalisan ni Board Member Christine Yandao. Sa luwan ng Board Member Masaya na ni Board Member Nesty Cablao, papalisan ang kaparihan niya po ay si Mrs. Lourdes Felix. Mrs. Lourdes Felix, ang kapartner mo po ay si Board Member Nesty Cablao. General June, partner mo si Board Member Christine Yandao.
Kablao. Yan na, siguro ang kahinaan, magkawaran-unan ang mga tuhod. At sa amin siguro mga tulog ka sa mga sunod.